Hi guys! Welcome back sa aking channel or welcome sa aking channel. Sa mga bago pa lang po dyan, hello po. Welcome po and please don't forget to subscribe if you haven't yet. And if you like this video, don't forget to give this video a thumbs up. Yeah, so today's video guys, mag-unboxing na naman tayo. Unboxing and haul na rin. Try on haul. This one I got from, na-order ko siya sa Boohoo na website and galing siya sa UK, I think, UK brand. But yeah, super excited na ako. So, ngayong summer, napapa-order ako ng mga summer clothes. Ang dami ko. Ang dami kong na-order na summer clothes. So yan, open na natin siya guys. Hindi naman siya masyadong madami. Mayroon din dito sapatos. Sneakers kasi wala akong magamit na. Gusto ko yung bumili yung flat lang na sneakers. So yeah. First item is I think short. Ang mura lang nito dun guys sa Boohoo. Mura lang siya na side. As in, mga mura lang siya. Very affordable. Kaya hindi naman ako talaga mahilig ako sa mga damit pero hindi ako bumili-bili ng yung mga mamahaling na talaga. Either way, kung ano yan, kung sale yan, bibilihin ko. Pag hindi sale, hindi. Basta mura lang siya. Kasi, mahilig ako sa damit. So, yeah. Ayan siya. First. Ay, ang lambot niya, besh. Hindi. Ano siya nga? Pants. Ay, ang lambot niya. Pero ano siya, manipis nga siya. Very summer. Pang summer talaga. Ayan. Itatry natin to guys. Try natin siya. Ayan siya. Mayroon din siyang garter dyan. Yan, garter, and then mayroong pantali dyan. Malambot siya, as in. Try natin yan dyan. Tingnan natin kung makahanap tayo ng top na partner dyan. Second is, tada! Itong ano to, top 2 yata ito siya. I'm not sure. Dami na namang plastic. Yeah, it's a top. Ano siya? Spaghetti strap. Ayan, parang mahaba yung strap niya. Tingnan natin. So, try natin yan siya guys. Try on haul natin. So, ayan siya guys. Ayan. Malambot yung ano nito din. Yung tela nitong spaghetti na to. And maano siya, stretchy. Pero yung strap niya mahaba. So, kailangan ko siyang tahi siguro kasi mahaba siya. Law-law siya. Kasi small to eh. Pero malaki naman yung ng pagka-small niya. So, ayan siya. And yun yung pants. Kita niyo ba? Ayan. Tama-tama lang din siya yung yung pagka-fit niya sa akin. Dito medyo maluwag. Kasi ganyan din yung style nito eh. Medyo maluwag. Kita niyo ba? Ayan. So, tama lang. Pero medyo mahaba siya sa akin. Pero pwede mo naman yung anuhin. Ano tawag ito? Fold ba? Tapos, kailangan itong planchahin kasi yung tela niya ay yung makukunot talaga. So, ayan siya guys. Love it. Bagay siya yung partner din, itong dalawang to. So, next item guys is another top na naman. Dami kong binili ng top. Ito, red naman siya. Pero ito, to siya guys. Din to siya, sando. Kasi yung mga sando ko, wala na akong mga sando. Ayan siya. Sando na red. Ito naman ganyan. Yung niya. Yung style niya. Ba't ito? Parang malaki. So, try natin guys. So, ayan siya guys. Tama-tama lang siya sa akin. Yung tela niya kapareho din yung black na spaghetti. Very stretchy siya and hindi siya mainit. So, yan siya. Sa likod niya, ganyan. So, bagay ito ay partner sa black na pants. Black. Bagay ito yung partner. Kasi red siya. So, yan. Yan yung another top. Dami kong na sando kasi yung mga sando ko ngayon dyan, hindi ko na magagamit. So, bumili ako ng mga sando. Anyway, next is ito bagay to. Itong pants na to. Jeans naman to guys kasi yung wala na akong masyadong jeans. Ilang na lang dyan. So, bumili din ako ng jeans. Sana magkasya to. Ayan siya. Black.
So, tatry natin. Bagay to dito sa ano na to, sando na to. Wait lang guys. So, ayan na siya guys. Ito na yung jeans. Grabe yung pagka-high-waisted niya, which is I love. Para naman, hindi masyadong ano yung bil-bil ko. So, ayan siya. Ayan, kita nyo. And meron siyang dalawang butones dito. And then, very stretch niya guys. Stretchable. Yung ano na to, jeans na to. Bagay to dito sa sando na ano ko. Itong sando na to kasi red. So, ayan siya. Ano siya packet dito. Ayan, very stretchable ng jeans na to. Medyo may pagka mahaba siya sa akin. Pero, hindi naman gaano kasi pwede naman yan ganyan lang yung ano niya. Pagkahaba niya. Yung ano niya. So, pwede naman siyang i-under ganyan sa baba. Or pataas. So, ano naman, tama-tama lang siya para sa akin. And then, high-waisted nga. So, yan. Ayan. Kasyang-kasya sa akin. Ayan. So, yeah. Yan yung jeans. Gusto ko siya. Mga pocket niya dito. Bagay nga siya dito sa red. Ayan guys. So far, gusto ko. Kasya naman lahat yung na-order ko. And gusto ko naman sila. So, yeah. Next is ito, a t-shirt. T-shirt naman to guys. Very simple na t-shirt. Kulay ano bang anong tawag nito? Blue, sky blue. Ayan na mayroon siyang ang cute ng ano nitong cherry na to dito. Yan lang siya, simple lang siya na t-shirt. Na mayroong cherry dyan. Yan. Yung ano, kasi wala naman ako masyadong t-shirt na, hindi ko na din nagagamit yung iba. So, kumuha na ako nito and size S siya. Para siyang oversize kind of, na hindi naman masyadong oversize na t-shirt. But, yeah. So, ang ganda din ng quality. So, try din natin to guys. So, ayan siya guys. Ayan yung t-shirt. Ang cute nito. Nakukita na ako dito sa ano na to, na cherry na to. But, yeah, ayan siya. Pwede siyang partner din sa jeans. Ganyan lang siya. Yeah, okay naman yung ano niya, yung style ng ano na to. And then, ganyan siya dyan. Normal, basic na ano lang to, t-shirt. Kasi naman siya sa akin, and it's a size small din. Wala na yung ano ko, glasses ko, hindi ko na kayo, ano, yan. And then, last item guys is a shoes. Ito yung sneaker. Ayan, kasi gusto kong mag ganito na sneaker kasi yung akin, iwan ko, meron akong ganito na mababa lang siya pero hindi, simula nung nanganak ako kay Aki, sumikip na siya sa akin guys, as in, ewan ko ba, but normal, ano lang to, basic lang, ayan, ang kapal niya. So, yan lang siya, yung basic na ano lang na ganito na sneaker. Kasi, alam mo ka lang ito guys, 138 something. 138 pounds. Mukha-mukha lang. Yan. Tingnan natin kung magkakasya sa akin. 138 lang. Kaya binili ko na kasi pang summer lang naman. Hindi ko naman ito magagamit ng winter. Autumn. Autumn siguro, yeah. Pag maganda yung panahon. But, pag ano maulan, hindi rin. So, kasya sa akin guys. At wala pa akong ano nito ha. Ano tawag nito? Medyas. Kasya sa. So, yeah, manipis na socks lang yung ano dito. Ay, kasya sa akin. So, happy naman ako. Ganyan lang siya talaga guys. Yung pera, simple lang. Yan o. Very simple lang niya. Hindi natin to. Tingnan nyo guys. Ayan! Normal lang talaga siya na ano, sneaker. So, yeah. Ayan guys. Pang ano ko lang. Casual. Pang everyday. Kasi mababa lang siya. Ayan. Simple na sneaker. Kasya na naman siya sa akin. So, yeah. Happy naman ako sa mga napamili ko, guys. So, yan, guys. Happy naman ako kasi nagkasya silang lahat. Hindi naman ito mga dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 item lang yung binili ko. At, so far, okay naman sila yung quality. First time ko kasi mag-order dito sa site na to, guys. Buho na site. And,
ano siya, UK, galing siyang UK company. So, naiinitan na ako sa suot kong jeans, guys. So, ano, okay naman siya. Yung brand niya, okay naman yung quality niya, and din yung mga tela. So, wala naman ako. Ano mo sa price, kasi ang mura lang nila to, guys. Yung jeans nga na nabili ko, itong jeans ko, mga 200 crowns lang siya, 200. And then ito, ano lang to, 60 something. Yung top na yan, yung mga sando, ano lang to siya. Wala pa nga mag 100. Basta mura-mura lang niya, guys. So, sulit naman siya sa presyo. Hindi na ako magko-complain sa presyo at sa tela na quality niya. Kasi tingnan nyo, ang lambot ng tela na to. So, yung tela niya, hindi naman siya as in yung manipis talaga. Okay naman siya, cotton din siya. So, hindi naman siya yung manipis. So, ano mo sa price na binabayaran mo, okay naman siya. So, yeah. Maganda naman yung ano niya, yung quality niya. So, yan. Ito medyo tumahaba yung strap niya. So, aanuhan ko pa siya ng konti. Gugupitan ko siya. I-adjust ko pa. So, yeah. Yun, guys. Happy naman ako. So, magagamit ko naman siya ngayong summer. So, yeah. Yun, guys. That's all for this vlog, guys. Haul vlog at try-on vlog. Ito, favorite kong t-shirt na to kasi ang cute-cute ng cherry. So, yeah. Gustong-gusto kong t-shirt na to. Anyway, that's all for this vlog, guys. Or try-on vlog. Maraming salamat sa panonood. I hope you enjoyed this video. And if you did, please don't forget to give this video a thumbs up, share, leave a comment down below, and subscribe if you haven't yet. And I hope to see you in my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Papasensya nyo na yung aking pagmumukha. Yung bangs ko na hindi pa ako sanay sa ganyanin ko na lang yan. So yeah, maraming salamat, guys, sa panonood. I hope to see you in my next vlog. Have a nice day, have a nice evening, have a nice afternoon. Yan. Bye!